Sabaw pa lang, ulam na. Tikman nga natin yung sabaw. Nako. Patay talaga nito ang dorado sa atin. Sarap mga kaspero. Welcome back po mga kaspero sa ating panibagong video. Bago natin umpisahan, sa hindi pa nakapag-subscribe, pinutin nyo na ang subscribe button and hit the bell para maging updated kayo sa mga bagong video kagaya nito. Let's go! Papunta na tayo mga kaspero sa bahay nila Master Ludoy. Kasi naghihintay si Master X doon. At tingnan natin kung naka-ready na yung mga gamit natin. At pagkadating ko sa baybay mga kaspero, mayroon palang nahuli na mga sardines yung naglalambat, kaya tumulong na lang ako ng pagtanggal kahit paunti-unti lang bago tayo sumisid kasi wala pa naman sila Master Dodoy tsaka si Master X. Gano nga ni para masudlan ng baldi. Subiyon tanay. Kurado taran dyan taran. Okay. Tak-tak sunda to. Bali, nagtry nga pala kami mga kaspero sa Paayaw o sa mga buya sa laot around 2 kilometers from the shore mga kaspero. At eto, pagka dive natin sa unang buya na ito yung mga nagpakita sa atin, maliliit na trevally at maraming mga matambaka sa gilid, ngunit wala tayong nakitang wahoo or malalaking isda. Kaya umahon na tayo at lumipat sa ibang buya. At yun nga mga kaspero, pagkalipat natin sa isang buya, meron tayong nakitang 2 pirasong dorado or dolphin fish. Dolphin, pero hindi siya dolphin, dolphin fish lang ta. Yung ulo niya, pero dorado siya mga kaspero. Ito yung unang dorado natin sa taong ito. Ngayon lang ulit kami nakapag-blue hunt. Ayan. So medyo hindi siya masyadong kita gawa ng medyo maalon tsaka nasa mataas siya na part. Ngunit good holding shot naman. Ganda ng pagkatama natin.
fish or dorado. At pagkatapos natin nagluhan mga kaspero, bumalik tayo dito sa may Pungtod Malay or short sa mga batuhan mga kaspero. At ito yung nahuli natin dito, isang Maori Sea Perch. At hindi kagad tayo nakapag-open ng camera kasi nga pagkasisid ko medyo malabo yung tubig. Nandyan lang siya sa may unahan ko mga kaspero, kaya alanganin na ako makapag-open. Kaya pinana ko na lang muna siya bago inopen yung camera, kasi pag inopen natin baka marinig niya yung tunog ng cam natin at saka umalis, sayang naman. Kaya bago ko inopen yung camera, napana na natin siya. Ayan, malaki na rin ito mga kaspero, mahigit 3 kilo. After natin na secured yung Maori Sea Perch natin, meron ulit na nagpakitang tanigi sa unahan lang mga kaspero. Around 3 kilos na rin ito, kaya pwede na. Ayun, kaso lang sobrang labo talaga ng tubig dito mga kaspero, kaya pinagtyagaan na namin kahit malabo, at least nakapana pa rin tayo.
At lumipat kami ng ibang spot mga kaspero, dito sa may ilig-iligan sa back beach. Pagkadapa ko, maghahagi sana ako ng buhangin, ngunit nung paglapag ko ng kamay ko, meron palang stonefish. Ayan mga kaspero, oh. Yan, bali natinik ako niyan, kaya talagang lumaki yung daliri ko. Sobrang sakit tsaka hapdi. Buti na lang dito lang sa kamay, at hindi na ako nakatagal dyan. Umahon na ako sa bangka mga kaspero, kasi sobrang sakit talaga ng kamay ko. Kaya suggestion ko lang sa mga nag-aambush, ingat po tayo. Dapat tingnan natin yung dinadapaan natin para ma-aware tayo sa mga stonefish, kasi hindi natin alam yung stonefish parang bato lang. Kaya dobling ingat mga kaspero. Lima. Magsasabaw tayo mga kaspero. Yan, ibang isda naman yung sabaw natin. Siyempre nakahuli tayo ng mahi-mahi. Yan, dorado. Ano kayang lasa nito mga kaspero? Pa-comment naman sa mga nakatikim ng dorado dyan. Kapana tayo ng isa, tapos si Master X nakapana nito, parang ano to, parang tilapia. Ano kaya ito mga kaspero? Pa-comment na rin. Malaki ito. May higit 1 kilo to. Laki. Mataba itong isda na to mga kaspero. Kaya titikman natin itong lasa ng dorado. Bako ya.
Busog giglit. Yeah. Ikaw pa. Yan mga kaspero, yung sabawan natin. Si Master Dodo na yung bahala dyan. Sitaw. Yan, sitaw, talong. Tarong. Kamusta na ang ating Master Chef? Ayan o. Pero sinabay ko na. Yung gulay sila alim, may istas-tas. Ayos. Para pagkulo, sabay sila maluto. Wow. Ganun ba yun? Pachamba Sarap. mga aspiro. Ano yung lasa ng dorado na yan? Para hindi madunot yung isda. Ayun o. Kulo. Bangan natin mamaya mga kaspero kung ano yung lasa. Sabay. Yon mga kaspero, luto na ang ating dorado. Ito. Yun o. Sabaw pa lang, ulam na. Tikman nga natin yung sabaw. Nako. Patay talaga nito ang dorado sa atin. Sarap mga kaspero. Birthday pa. Ayan mga kaspero. Belated happy birthday kay Master Dodoy. Ayan. O yun. Ang tawag dito, itip. Siyempre yung dorado natin, luto na. Ayan. So, yung mga kasama natin kumain, si Master X. Ayan. Congrats Siyempre, sa si Master Dodoy. Congratulations sa nag-first. Ayan, congratulations nga pala kay Tintin. Yan. First place sa palaro ng Antique, no? Ayan, congrats. 45 kilometers ba naman? Grabe. Nilalang lang yung 45 ah. Parma pa lang yung 24 lang paras. Ayan, tapos si Mrs. Boracay Spero. Ayan, yung Mrs. ni Master X. Ayan, walang ligtas. Eto, Mrs. ni Gabi Ramal yan. Ayan. At saka yan yung... sige na lang. Kain na tayo mga kaspero. Ina na. Ngayon mo lang kinain? Nalipat lang, may isda sa dalit lang nito. Ang lasang gulay sa baba. Kamuti na niya. Lipat na mulo ng gulay sa dalom. Nay. Yung gulay niyan mga kaspero nandun sa loob. Mangkok ma, butang ka mo. Ako na. Ano isda? Isuot ka. Yan. Aron, mangkok. Isa pa. Kain na, sustansya yan. Pop. Oo, walang digest oh. So, nasa wakot ba? Parang yung gulay kasi mga kaspero nasa ilalim. Kaya Hindi nadunot. Pero ko pa. shoutout nga pala kay Master Danny. Pagaling ka na dyan. Naghihintay na yung dorado natin sa laot. Yari na naman yung balsa natin dan. Yan, marami na ulit na balsa sa laot.
ko ma. Hindi rin ba? Man natin yung unang subo. Tiwa-tat na ako. Parang dorado yung lasa. Yan na isa. Hirap pala maging